Set mo lang 12 yung set. Papasok na ang January 15. Katap tayo sa mga payroll. Hindi tayo sa ano exit sa Lupi. Lupi, Camaresor, Bicol. Pa southbound. Maulanan pa dito sa Bicol, hindi ko mag-set. Dahil sa Quirino Highway. Shout out to Silver Star. Yan. B115. Kami yan. 308. Miranda. Silver Star yan mag-exit. Silver Star boys.
Taras Bukod. So, series na naman tayo. Magkape na naman tayo. Ako na tumuloy ng partido. At ito, alam ko si Gis. Lakad yung kape. Ito. Bagpanihil tayo. Oh, magkape muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating tahanan. Nandito na tayo sa Taras Bukod.